Hello guys, good morning. So ayan, kakain naman po tayo. Kain tayo ng breakfast. Mag-breakfast tayo. Ano ating breakfast ngayon, Chian? Anong pagkain natin, Chian? Kain tayo ng egg. Yan po. Kain namin is egg. Siyempre yung egg na yan. So, ilan na mabili dito? Oh my God! Wow! Yung breakfast natin, siyempre. Hindi mawala yung ating paboritong coffee. Yan. Wow! Init na init to. Init yan. So, yan. Kain tayo guys na. Samahan nyo kami mag-almusal po. Ang aking baby. Kain tayo anak. Hello guys. Good morning guys. Shoutout guys. Kumusta kayong lahat po? Kain na yung aming baby. Shoutout boss. Bago shoutout. Hi, shout out sa ating mga viewers dyan. Kain Kain tayo. tayo guys. Siyempre yung ating eggs na malupet. Egg kami dahil ito lang yung kaya ng ating Paano budget. kang egg? Tikman natin guys. Ang lasa kaya nito. Okay mo siya. Masarap. Pwede na! Sarap ng egg, no? Yung egg yung kanin. Sarap guys, no? Yun lang. Kain. Ang ating foods. Uy. Kap. Tayo sa bahay nyo guys. Log. No. Ang sisti ko. Guys, kain naman tayo. Kain muna kayo dyan. Bye-bye. Thank you.